Dinuguan. Magluluto tayo ng dinuguan. Pinakuluan ko yung karne para mahugasan. Tapos tubig lang yan. Mag-add ako ng garlic tsaka bay leaf. Tsaka ground pepper. So, then let it boil hanggang lumambot yung karne. Yan, pumapunti na yung tubig. Sa lalabasin, hingin natin yung sarili ng mantika. Hayaan mo na siyang magmantika. Mantika na siya. Nalagay tayo ng sibuyas. Nilagay ako ng tubig. Ulit, papakuluan. Hayaan natin siyang kumulo. Kaya siya may tubig kasi yung pork blood na gagamitin ko frozen. Pero na-defrost na siya kaya hindi na siya ice. Pero hindi siya yung bagong katay na baboy. Dadagdag ako ng sokang iloko. Dadamihan ko para maasin. Magdadagdag ako ng konting chicken powder, salt, at brown pepper. Lalagay ko na yung pork blood. Marami na siyang tubig pero lulutuin ko siya ng maigi hanggang mawala yung tubig niya. Lumapot na siya pero kalulutuin ko siya ng mga 15 to 20 minutes. Magdadagdag ako ng suka. Kulang yung asin na kaya nagdagdagan ko ng suka. Suka at saka asin. Konting olive oil. Hindi na siya buo ng dugo, hindi na. Nagiging smooth na siya. Ganyan pag yung dugo, niluto mo siya ng matagal, lalo na frozen. Mga 10 minutes pa. Wala na siya masyadong tubig. May konti pa. Black na. Dark. Hindi red dark. Hindi siya yung red. Ganyan pag yung dugo na niluto ng maigi. Pwede na siya. Mantika na lang yung natira. Pwede na siya. Na yan tubig. Kasi siguradong mantika na lang natira. Dinuguan.